So guys, kumusta po kayo lahat? Welcome back again in my YouTube channel, Boholano LLCB. Guys, may isi-share lang ako na video guys dito sa dinadanan ko. Tara guys, samahan niyo ako sa biyahe ko. Let's go! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is
manahimik lang sa gilid. Guys, mag-iingat kayo.
pala yung ano guys, ito pala yung Jupil guys. Highway ng Jupil papuntang Alcobar. Tignan nyo guys, napakalinis yung kalsada ngayon, parang linggo talaga. Kagaya dyan sa atin sa Pinas. Buwabiyahe ako ng linggo, ganito talaga guys. Guys, kung bago lang pala kayo sa YouTube channel ko, kung maaari, paki-pindot ang subscribe. Sama nyo na rin ang bell button guys, para lagi kayong ma-notify sa mga video ko. Share and like na rin guys ha. Share and like na rin guys. At sa mga viewers ko pala, sa mga nag-subscribe sa akin, maraming at sa mga subscriber ko pala, maraming salamat po sa inyo. Ingat po kayo lagi. Lane pala yung kalsada dito guys. Parang expressway din. Papuntang malaki pala yung expressway doon. Guys, napakaganda yung daan dito. Naalala ko tuloy mga guys nung masada pa ako sa Maynila, nung masada ng taxi. Ganito talaga guys. Ganito talaga guys. Basta linggo. Puro takbo. Wala pasahero. Sayang na yung gasolina. Araw-araw kong dinadaanan na daan. Babiyahe ako guys.
pag ano lang kayo guys, laylo lang kayo, huwag kayong masyadong mabilis ng patakbo. Kasi ang daming camera dito sa mga gilid-gilid guys. Napakita ko sa inyo. Mga camera dito. Guys, nakikita nyo yan sa gitna niyan. Yan ang camera dito. Yan. Hanggang 80 yung takbo dito guys. Isa pa. Titignan pa natin isa yung nakikita natin mula nung nag-umpisa ako. Guys, pangalawa yan guys. Pangalawa yan guys. Ay nasa gigit. Ayan. Dalawa na guys. Bahay dito banda guys, walang gaano mataas na building. Hanggang third floor, fourth floor lang. Pero sa Riyadh guys, ayun doon matataas yung mga building doon. Sarap naman patakbo eh. Sarap naman patakbo dito guys. Kaya lang hindi pwede. Bukod sa maraming kalaban, nakikita kami ng boss namin. Mabilis yung takbo namin. Kung mabilis yung takbo namin guys, nako, asahan nyo guys, kita kagad sa lari. Yes, kikita nyo yung mga kabahayan dyan. Saan nakataas yung mga building dito dahil yung mga bahay-bahay dito. Yan. Ganda rin ha. Ganda diba? Oh, yeah.
cruise control lang ako guys. Sayang. Mahirap din kasi guys kapag hindi na pulis ang nanguhuli dito ngayon guys. Ayun na guys, yung pangalawang camera guys. Kita nyo guys. Ayun guys, yung pangatlong camera. Yan. Kita nyo. Sunod-sunod yan guys. Mayroon pa sa mga poste yan. Hindi natin nakikita kung mayroon pa. Kaya ayan ang kahigpit dito kalsada guys. Ganito kahigpit dito guys. Sunod-sunod yung camera. Walang traffic enforcer. Walang pulis na manghuhuli sa'yo dito. Walang traffic enforcer. Kawawa naman to, nasiraan. Take it far away. Guys, meron din pala ito sa mga signboard nakalagay yung mga camera. Kapag nagsisilpon ka habang nagdadrive, huli ka rin guys. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan nakalagay yung mga camera dito sa signboard. Sa mga tulay guys, nandyan lang yung mga camera nila. Mahal yung mga violation dito guys, kaya mag-iingat kayo.
highway na to guys, mayroon palang truck ban dito. Truck ban dito guys, truck ban dito guys, sa umaga 6 to 8, tapos sa hapon 5 to 8 sa gabi. Sa araw ng Biyernes guys, hapon lang ang may truck ban dito. Bali bali 6 to 8 lang guys. Ate to PM to 8 PM, 6 PM guys. Truck ban dito pag Biyernes, Sabado. 3 PM guys, saka 6 PM. Yan ang truck ban dito guys. Ayan pa guys, kikita nyo isang camera guys. Ayan o. Yan sa gigit. Mag-iwa na yan guys. Bali 2 kilometro pa lang yung natakbo natin. 25 pa lang yata. Pero sa 5 kilometro mayroon siguro ano, bawat 5 kilometro mayroon nilalagay na camera. Daming signboard dito sa ano guys, signboard ng truck ban. You know, 3 PM pala yung truck ban dito ng 3 PM, 3 PM to 8 PM pala pag sa Biyernes, Sabado dito guys. Maganda yung malalaman natin yung mga daan dito o mga camera saka yung truck ban para sa sunod balik natin dito guys, hindi na tayo ano anak katip. Guys, yan guys, oh, dami po sa taas. Hindi naman sila nagmahuli guys. Kali dito kasi yung 2014 dito sa Kaliwang side, dito kasi pinasabog yung muski dati guys eh. Maraming namatay. Sa Kaliwang side, kaya ito yung Biyernes dito. Tuwing Biyernes dito, napakaraming pulis dito. bawal truck na ito dito. Yung bahal. Dati 2015 hindi pa bawal dito pero hindi tayo didiretso nun guys. May kapasukan tayo ng maliit na kanto.
kahoy para hindi tayo mahuli doon pagdating sa dulo. Guys, bali dito pala ako pumasok sa ano guys, kanto na to guys. Hindi tayo mahuli pagdating dun sa dulo.